Kanto ah. Ito kanto ah. Luwet. Ayan. Hello again mga master, mga idol, mga lodi, mga sir, mga madam at mga bossing dyan. Samahan nyo ulit kami, linisan natin carrier inverter split type aircon. Sa mga may ganito unit, manood po kayo, baka matuto kayo maglinis ng sarili nyong aircon. Tanggalin mo na kaya yun, baka makadamay. Alin? Hindi na. Ayun o. Hindi lang nahulog. Saan? Balik na dito. Ayun, ang pag natanggal eh. Nadamay pa yung iba no? Ayun, dali na oh. Kaya siguro. Ilang buwan ba ito? Regular to, lagi nagpapalinis si mama. 3 months lang yata. Kailan ba dalinis mo? January? Basta pili na huwag magalag. Masyado magalag. Ayan, after natin matanggal yung cover niya, pwede na natin siyang sprayan. Takpan lang natin yung inverter board saka yung fan motor. So ako, ang ginawa ko, binaklas ko na rin tong fan motor para totally maluwag na maluwag, malinis at madaling mag-spray. Pero kung hindi nyo naman kayang baklasin, takpan nyo lang na maayos yung fan motor. Ganun na lang kasimple, huwag nyo nang pahirapan yung sarili nyo para mas safe tayo. Pero kung kaya nyo gawin baklasin, yan ang 100% na safe kasi talagang hindi mababasa. Takpan lang natin yung mga inverter board saka yung reactor nya, yan, takpan natin. After nyan, yan, spray na lang tayo ng tubig at ang point ng ating pressure washer ay laging pababa para hindi gumapang yung tubig papunta sa taas sa inverter board. Ano mo ilaw? Ilawan mo. Murang. Barato.
A few moments later. At kung ikaw naman ay bago lang sa aking channel at napadaan ka lang, o ikaw na nanonood ngayon, ayan, pakisubscribe naman po at pakishare na rin, like and comments. Kung nagustuhan mo itong aking video para updated ka sa mga videos na aking gagawin, huwag mong kalimutan pahit na rin ang notification bell para lahat ng videos ay makita mo kapag nag-upload ako. Maraming salamat!